Ah. Daw sana nakatakuri. Ayun no, kawali, tambaga kawali. Malinig na din. Hindi balik ang kupanan. Hello? Bilang yan. Ano yung ito? Kaya pa, nag-plastic kami kayo. Ay ka nga dito, plastic ka eh. Alam mo na. Hindi ka dito. Sinusunog yung mga plastic. Parang nasa-tip-tip-tip. Suban ba kaya ka mo? Sanay ba yan? Ay! Tatakong ko siya. Ay, nakablagi ka mo? Ay! Ano ba ka panggatong at mga marita? Ito guys, yung veterano na gato. Anong manay kasali sa atin sa barat? Saan na ako matulog? Sila kuya ka. Laban nga ni siya gato. Ano kaya para na sa kay gato? Ha? Ang tulo ko itong muskutan. Ano ba na dyan? Uy, nakablagi ka din. Karang mga ano. Nagkarit na. Ay, hala, alis na din eh. Ito ba sinasabi? Sa piling mo ba ya? Guys, kumuha ko tayo ng ano, tubig. Mahirapan lang po. Yan, yo, mga parang Jason. Eh, sabi nyo mga kakurong ko. Mga kakurong ko. Kinatay. Pero kapag naman eh. Dalaw pa yung pagkakas tayo, no? Pinit po tayo ng ano, ng tubig. Uy! Pag-vlog ka, bala ko. Balik ko. Nakamahal. Hello. Kuya, sa kapon. Buwatin ko mga kapatid. Ano mo daw? Bay, 442, di ba yung 3? Nagyata. Hello. 140. Ano na? Ano na? 142. Di ba yung 3? Ang talaga kayo sa buhay dito sa probinsya. 147. 147. Ay. Di ba yung 3? 147. 442 di ba yung 3? 147. Ilang mo nagdalawa ka?
Ang kabawang striker. Aking tawaw. Wow, ya. Ako. Ya. Bininsyo. Amo na kapay. Vince! Vince! Ano to? Ha? Nabuhay na dyan? Ba't mo na lang? Kamu. Naman ka mo kamu. Bukasan na ito, mekos. Because Megos? Ah, 147. 147. Muna, G. Itas mo ba? Itas mo ba? Sige pa. Yan. You want this? No? Diyan daw po may allergy na yung mga kamulang. Since wala po si Rika po, nasa school ako mag-aaral. Hello. Kuya, sabi ni Jan, allergic daw siya sa kape. Yay, di ako magsabi. Yan, yung vlog natin dyan. Hello. Yan, nakalamang. Yay. Hindi ko na magpalarang talaga. Pala dyan. Yan po guys, ginagawang ulam ni Rika. Tinutok-tok na po yung kape. Para mapino. Hinihiwa na po yung sibuyas.
Bagong recipe po ni Rica. Ayun guys, kakawain. Guys, ito naman po guys, may kutsara. Ang laki. Tadi ka. Tadi ako kutsara. Yung. Mikas. Guys, halo-halo yan guys. Kano sa'yo guys? Ano lang po, tag 10 lang. Sorry. Ayan guys, kumukulo na yung ating mainit na Dito po tubig. kaya kay Kervins para wala daw siyang vlog. Yan po guys. Excuse me, Tutoy. Ayan po guys, naluto na yung lugaw. Mainit pala to. Okay lang. Madlang people, mabuhay. Nawawala. Yay! Itago ko na daw. Nawawala. Nagpagawa sa bahay ni Rica. Yay! Lubat na. Uy! Mainit pala. Ang lamig-lamig guys. Grabe yung titipla ng kape, oh. Basic lang. Basic lang. Oh, pinakal talaga, oh. Walang loki. Pinakal-takal talaga. Tag 10 lang po. Pinakal talaga. Kano ba yan? 10 lang. Labayan. Wala akong dahil video eh. Wala akong video. Nailawayan mo taguban ko dali. Ay, kuya, kayo na lang mag-ano. Na, gusto ko kape with jelly. Ay. Guys. At sauce. With dog na lang. With dog. With dog. Guys, pang diabetes po ating vlog na Rica. May bagyo. Kunti nga lang yan. Oh, Di-deliver na po. Deliver na tayo guys. ito puno ka ta. May deliver namin. Deliver. Kevin, so pang bata lang to. Tira ka kape. Walay ka po, Kevin. Sabon na rin. Tapos ang ating
Guys, ayun po yung update. May nabusan mainit. Matapit na, magkinabuhay. Ang sarap. Thank you sa pag, sa ano. Okay. Marin dyan. Kevin, ito sa'yo pang bata. Abo ni Kevin. Guys, so nagtimpla ng kape guys. May kapalit ng buhos ng mainit. Uy guys, sorry po. Hindi ko yun sinasadya. Disgrasya nga eh. Ako yung Isang beses lang daw naman, di na maulit. Binibigyan ka eh. Sabi na, binigyan. Kailangan di mo bumili. Grabe ka. Binibigyan. Binibigyan nga eh. Mahirapan yung sarili. Sarap na eh. Yung short kasi nakasutukot. Hindi nga wala pa paano doon sa kayo. Pero gusto ay magkakaroon na kami ng Stop. Good afternoon mga par. Ang oras natin ngayon ay... Ang oras ba tol? 5:45. Bali... ay ano? 5:47 pala. Bali, inabot kami ng ganong oras kasi kanina na sobrang init. Tapos pahinga kami kasi di talaga kaya yung init. Maaga naman kami pumasok kanina. Maaga mga siguro mga alas 6 yun. Kasi ngayon alas 6 din. Baga alas 6 na. At uuwi pa po ako dun sa amin kasi linggo naman bukas may gagawin po kasi ko dun sa bahay. At sila may papasok siguro bukas. Di ko lang po alam kung ano yung kaganapan sa kanila bukas. Ayun po. Hanggang dito na lang muna po at maraming salamat. Bye bye.